So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So today's video guys is mag-unboxing tayo ng second order ko ng Shein. So ito, dumating yung ano ko guys. Dumating yung order ko ng Shein very early. As I expected is October 25. So October 14 dumating na siya. So hindi ako nakaprepare. Natataranta ako guys kasi 32 yung in-order ko. Sana all. Ito na guys. So, yan po. Yan o. So, dumating na po yung Shein na order ko guys. Yan, Aramix. So ayan guys, dumating na yung Shein, napakaaga, expected for October 25. So ano pala ngayon, October 14 pa lang dumating na siya. So mapapaaga yung unboxing natin guys. This is my second order from Shein. So andyan yung pangalan ko guys. This was 32 KD and 250 feels. So mga 5,000 plus sa Pilipinas. So dapat kailangan natin din regaluhan yung sarili natin guys. So we have to love ourselves. Love yourself first before others. Ganun. So let's start unboxing. So mag-unboxing tayo guys. Ano yung pangalan ko? So excited na ako. So let's samahan nyo ako guys mag-unboxing. So shoutout po sa mga team Wakwak. Thank you sa inyo guys. So ito na nga guys. So bubuksan na natin. Isa siyang jagger pants. Dalawa. So dress. Pants and jagger pants. Pang-apat. So pants and black pants. Pang-lima. Pang-anim. Pang-anim. Siguradong kasya na sa akin ito kasi nung unang order ko hindi siya nakasya sa akin. Huwag yung unang order. So ngayon nilitan ko na siya. Dati large na yung medium na. So pang 3 dress. guys.
pang siyang. Ayan, pang siyang. Ganda. Pang sampo. So, this is the last. So, sampo lahat. So, last ito. Ayan. So yun po lahat guys, ang 10 piraso worth 32 KD. 32 KD, so 5,000 sa price. So kailangan din natin ng regaluhan ng sarili natin guys, no? We have to love ourselves for others. Sana all. Guys. So, ayun po guys, yung mga Shein na products ko, unboxing, ang lahat sa kapit ko, So, yan, so far guys, satisfied naman ako sa product nila. Wow! So, thank you for watching, thank you for staying me here, and shoutout ko na pala yung team wakwak. Salamat sa inyo guys. So, yung mga pants, yung mga jogger pants ko, kasi naputot ako, panda. Mataas siya sa akin guys, nakakainis. So puputulin ko na lang ito na repair ko. Kasi sayang naman, maganda talaga yung quality nila guys. Hindi ka talaga magsisisi sa Shein. Sana all. So, ayun guys, thank you for watching, thank you sa mga team Wakwa, thank you sa lahat, and don't forget to like, to subscribe, and then i-on ang notification bell para updated kayo pag mamaya bago akong uploads na video. So, thank you, God bless us all.